tayo mamot natin kaputay ang hilis nga gulay da dyan natin mustasa singkang ato tadi gitu may pagpadawat karuban ta sinukatan tayo matapo di ko in tanga utong kata karbasa da okra pasalubong nga hilis sinukatan ta mo ti pizza ini kadto tayo ato sa bandel mga datoy kasto ini nga gulay kausap saisin kung natin na ito saisin pangsagpo iti muray gisadaan na corn beef isang sardinas ino lauyang karne baboy ino baka so kasagpawan na po ito muna tayo pizza iti bagyo kaya po na iti awag na mo ti jay awag na diyang hilis na tayo singkang kung natin na ita po singkang ti awag na si tayo mga Ilocano pizza iti bagyo kung natayo mo na ito sa kagay sa bandal di kita tayo napunta taltalbo kami mo dito yung balay patawatan na iti karkaruba ang damot na imot iti karuba may ito'y barangay Karandungan na po amistad tayo hindi na pang kami jay Angeles padawat ang ti bunga ti utungdan pitong kilo mo ti jay intudda karabasa kada ukra mo ti intudda ang pasalubong may jay so nga sinukatan damot dito bayaw ko ti mula damot ti jay kas lahat ano maraman ang damot kas nagsisinukat lang mo tapo gulay tayo ito'y Pangasinan kan gulay damo diyang hilis tangarot ngagsapa kakabsat nagsida tayo ngarot iti nagsida tayo ti mustasa ito bantalan datapo ti bugoong kan kamates mapalina pagkalmusarana ito nga gulay ko ba isang di pagpagiti ito mariing di kita pamayor ng orak na kunada so nga sila na tayo nagtanggap sa salamat kaya ako kini manang lalit so lagi may isang dito dito utong kinikin karabasa dito English salamat din kini kumarya so kung dito ka nga bravo pwede ang tanong dito ang katong mo dapat kung utong ukra ka na karabasa dito ang tapos pinapabayadan nila sa tamo kay ang English di papayo ko dyan ito tamo iti gulay da dyan po so sino pa tayo matigil yung ito tangan natin na kamot tayo na ako ang maraman ang damo kay mula da dyan English kasama tapo ang yaman na iti ito tangan natin kay payo ko dyan ipag ko payo ko nga ray ang race so naman tapo kay may tangan ito kay saisin din Pero kung ni Joe Rivera, shout out kaya Ben nangitod kayo mo dito pizza kada sa isinyo salamat kini Makmak balong salamat nangitod mo nga mustasa mumot nga sudyati kasi da balong kulang ako na pitugong biyay yung kamates mabalinan ni Marwen bayo ko nga Marwen nga Ramirez ako ulit no kang iminahan iti singkang napamulatan ng harvest naman singkang na singkang ako nakita di sa Bagyaw medyo nanginat ito yung sunata ito damo lang tada mo yung ansat nagkiling ako ni bagat iti nagkiling kanya ito timul mula da dyan nga gulgulay da mabayang damot iti nga hang mangitan so nga yaman ak kanya yaw ulitag manan ako tig yaman kada kayo tayo mga hilis ko dito karuban dito na hindi ako niyaw kaya ang hilis mabayag pa na ipag ko shout out mo kini bayo ko nga Mark Ramirez bayo ko nga Lito Ramirez bayo ko nga Mariano Ramirez Lisa Ramirez ipag ko kasawa ni Joel Rivera at ako nilugan tayo na tapos mag-distribution natin ka naman na pinagbiyahe na so pinagbilang ko mo na pinalusan kaso ang dami biyahe rating ang nalis ko kaya manak ako
ulit at manan iti thank you. Stamot iti naginbitahan namin isuti nang una nga napang ilis ako. Kaya kabsak nga kakanakan me nas di kinilitan. Yang ilis. Birthday na ako di Kalpan, October 16. Kasi napan kami. Yaman kami ako. Salamat.